Alam mga bait at di mga bait, yes, this is Misha back again with another video. So, Vlogmas number 2. So, it's currently 12:50 in the afternoon and nagtataka na naman kayo kung ano naman ang background ko, kung nasaan ako right now. Pero, andito ako sa condo ng ate ko. Hindi ko naman talaga literal ate, pinsan na ate, kana ate din. And, location nito, alam ko, Bacoor, Cavite ata to. Nasa Cavite kami ngayon. And, today, we're going to Antipolo City kasi dun yung kasal or venue ng kasal ni Ate Jean, yung pinsan ko pa, pinsan namin ni Ate din, and stuff. So, hindi pa ako naka-vlog, ngayon pala ako nag-intro. Pero, pakita ko yung view ko kasi ang ganda na ng view dito sa condo nila ate. And, yeah, we'll update you later once na paupunta na kami sa Antipolo. Dito na rin si daddy kasi dumating siya, kumuha siya ng car. Hindi ko sure kung bagong car namin. Anyways guys, we'll update you later na lang. نايم وانت على بالي ما في اي احد تاني غيرك انت في خيالي صاحي نايم وانت على بالي ما في اي احد تاني غير ما في احد داري باللي بينا وين keep it on the low like we got the key we can FaceTime I can show you things مستني اليوم اللي تقول انا تناديني سيمبا Guys, so it's currently 8:39 in the evening and sorry if ngayon lang ako nag-vlog, I mean nag-intro. Ay joke, nag-intro na pala ako kanina. Nag-update, yun. Ngayon lang ako nag-update and currently andito na kami sa Christina's Villa Mountain Resort. Tama ba? Tama. I will put their Facebook page or website sa description box if you're interested to book your home. I mean, your room. Yeah, to book a room here. If interested lang naman kayo or around in Manila, if you're around in or near in Manila, kasi itong villa na to or resort is in Antipolo and kakasabi ko lang kanina na umaga is pupunta kami dito. And yun, wala naman na kaming ginawa. Dumating kami dito sa resort, mga 4:30. Yes, tapos umalis kami ng Cavite, mga past 1. Kasi pumunta pa kami sa Tondo kasi sinundo namin si Kuya Owie kasi sumabay sa amin. And after that, sa Tondo, straight ahead na kami dito sa Antipolo. Sadyang natagalan lang kasi traffic, alam niyo naman traffic dito sa Manila. And yun pala guys, nadaanan namin kanina yung Ateneo de Manila na campus. And I'm so happy na nakita ko yon. First time ko talaga makita yon. At UP Diliman, first time ko makita kanina lang ng dalawa kong mata. As in literal, wag niyo akong i-judge or whatever. Pero kanina ko lang talaga siya nakita kasi hindi naman talaga kami pupunta doon pag pumupunta kami dito sa Manila. Always Naiya, MOBA, Uptown, sa BGC like that. So, first time ko lang makita talaga yung UP and Ateneo de Manila kanina. And nakita ko rin yung Quezon Circle. Hindi ko lang na-vlog. Ay, na-vlog ko siya. Konting clips lang. Yun lang naman ang kuha ko kasi nagbiyahe nga lang kami kanina. And dumating kami dito. After that, nag-check-in, hindi na ako naka-update kanina nung once na pumunta kami, ay dumating kami dito, hindi na ako naka-vlog kasi nagmamadali, nag-get together na, pagkapunta dito sa room, binaba lang yung things, tapos
pumunta dun sa another room kasi andun yung tito ko, yung mama at papa ni Ate Jing. And nag-usap na sila. Tapos ako, syempre, kailangan ko andun, di ba guys? So, andun lang ako. Tapos, maya-maya, nag-class ako ng 6 o'clock. Tapos, na-late pa ako kasi ang tagal mag-connect ng wifi. Ng iPad ko dito sa wifi nila. And, yun, natagalan ako mag-join sa class. And, na-late ako kasi nag-picture sila na nakakulay pink. Kasi, kung nagsusupport ka kay Lenny, kailangan mo hindi naman kailangan, parang magsusot ka ng pink kasi nga, pag magpipicture kami, kasi nga, di ba, kay Lenny. So, yun na nga guys, yun na naman. Tapos, after that, nag-class ako, tapos maya-maya, yaya na sila, mami kumain ng dinner, and, yun, nag-dinner lang kami, tapos, right now, nandito ako sa room, mag-isa, kasi sila mami, andun sila sa cafe pa, or dun sa restaurant dito sa resort. Yun lang. And, di ko nga alam kung meron pa ba tong na Vlogmas number 2, kasi wala talaga akong masyadong pinuntahan, kasi literal na nagbiyahe lang kami hanggang pumunta dito sa Antipolo. And yun pala guys, if hindi pa kayo nakakanood ng Vlogmas number 1 ko, ang link na sa description box. And sabi ko doon, nabenta na yung car. And nagtataka kayo siguro kung paano kami nakapunta dito sa Antipolo pala. Hindi ko nasabi kanina, ang tanga-tanga ko. Anyway, yun na nga sasabihin ko na, diba? No, pumunta kami dito gamit ang car ni Kuya Kevin dahil hiniram namin yung car niya, and siya hiniram niya yung car ng papa niya. So may car kami. So wag niyong sabihin na hindi yun sa amin guys, okay? Hindi yun sa amin. Wala pa si Daddy balak bumili ngayong taon. So baka next year, abangan niyo yun guys. I will vlog that. And yeah, bigyan ko kayo ng room tour later once nandito na si Mami, kasi magpapa-video ako. So, I will update you later pag villa tour na. Yun. Mas maganda yun, guys, di ba? Anyways, guys, see you. So, guys, pagpasok nyo sa room is nasa right side is yung closet. And pag binuksan yung closet, syempre nasa loob niyan is mga nakasampay. All black. Shade of black. Ito yung coat ni Daddy, bottom and top. Tapos ito rin sa akin yung coat ko. I will put the link sa description box nito. Sa Shopee ko lang kasi ito binili guys. Long coat. And itong Uniqlo na bottom ko, na binili ko nung Vlogmas number 1. So, next, dito, sa katapat nitong closet na to is yung CR. Yan. Yan yung CR. Yan, sorry magulo na kasi nag-ayos-ayos na. Nilagay ko na yung mga ibang things namin. So, pagpasok nyo sa CR is, una makikita is yung sink and yung toilet. And malaking mirror, that's me. Hi! And may dalawang towel. And ito na yung shower area. So, yan lang. Yung shower. Yan, tapos parang yan yung pangbukas, tapos meron pa sa baba. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Tapos meron dyang bar na lalagyan ng mga sabon, shampoo, etc. And meron ditong hangiran na maliit. So maliit lang talaga yung CR niya guys. Yan. Sunodin na namin siya. So pag after nyo doon, ito na yung room. Sorry kung yellowish kasi yung ilaw is tawag dyan. May tawag sila dyan, excuse me. May tawag sila dyan, pero anyways, yun na yan. So, sa right side muna tayo. Meron itong sofa. Nakikita nyo na yung gamit namin. Ang gulo na. Yan, may sofa dyan. Tapos may frame with art. And may table. And sorry again, kasi magulo na siya. Andyan yung laptop ko. Tapos may menu sila dito para sa cafe. And we have TV. And yung telephone. Remote. And
After that, sa dire-diretso lang, meron ditong shelves na dalawa. And meron silang bottles. I don't know, parang design lang siya ganyan. Tapos, we have the aircon. And yung luggage namin. And shoes ni Daddy. And, moving here, this is the bed. Yan. Isang double bed and isang single bed. Obviously, dito ako and dito sila Mommy and Daddy. So, sa gitna, we have yung lamp and meron dyang side table ba yan? O tama, table ata yan eh. So yan, brown background lang tayo. And guys, alam niyo ba ang pinakamagandang view? I mean, hindi ko pa napapakita sa inyo. May salamin pala sa likod ko. Ayan, salamin. Ayan. Hi! Yan tayo. So, back to the yung sabi ko yung pinakamagandang view dito, di ba? Is kita-kita mo yung City of Manila ata or Mandaluyong stuff. Basta kita mo yung City of Lights. City Lights, yun. City Lights. Tama, City Lights. So, papakita ko sa inyo. Ang ganda talaga niya. Hindi ko siya nag-videoan. Ay, nag-video ako kanina. Papakita ko na lang dito. So, pakita ko siya sa gabi. Ito. Ayun. Hindi siya masyadong nag-reflect ako. Ba yan? Basta yan yun. Yan guys. Yung ilaw sa city. Ilaw sa city. Bakong tanga mag room tour. Pero yan na yun guys. Hindi nakikita nyo ako kasi nag-reflect nga siya. Anyways guys, this is the ending of the room tour. Kasi masyado siyang magulo kasi ako lang nag-video. So, shoutout to Mommy. So anyways guys, we'll update you later. I will update you later kung matutulog na ako. Kasi wala na talagang gagawin dito sa room. So magpapahinga. And tomorrow, Ate Jing and Kuya Wayne's big wedding. So we'll update you later once may update na ako. So later naman. Alright guys, so it's currently 10:21 in the evening and wala naman ganap after nung room tour natin kanina. I'm just watching Fred, yung vlog niya, kaka-release lang ata kanina. Yeah, tama, kanina. And after this, baka mag-prepare na ako mag-prepare na ako matulog. And yeah, kasi wala nang gagawin eh. Tapos 10:22 na, bawal na maligo. Tapos yun, mas malamig naman na. Kaya dito ako makakaligo talaga. So sorry kung di masyadong maraming clips ngayong Vlogmas number 2 kasi nga lang, di ba? Yun na nga, kakasabi ko lang kanina, wala naman masyadong ginawa and stuff. But, yeah. Tawag dyan, bawi ako tomorrow sa Vlogmas number 3 natin. And, hope you like this vlog. And, bawi ulit ako tomorrow. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and more coming videos. And don't forget it's me, Sean. See you in my next Vlogmas, which is tomorrow, Vlogmas number 3.